Come join us as we travel to Barangay Mabalonoy, San Juan, Batangas to visit one of the most famous food places sa lugar na ito. Karamihan sa mga customers dito ay galing pang ibang lugar just to have a bowl of Kuya Oliver's Goto Batangas. Samahan nyo kaming tikman at alamin kung paano nga ba ito ginagawa. Tara na, kain tayo! Ayun ang Pilipinas. Puso. Kabayas niya, nagsikat na. Bating bowl. Tinatanda mo pa to? Oo. Tumantagin. Ha? Ayan na yung kakainin natin. Sige. Ha? Yung sa puno yan. Sige. Okay, no problem. Lalagyan natin siyang malaking na lang. Oo, lagyan mo sa isang malaki na kailalagyan yan. Dito na natin, no? Kung libre lang siya, tanong libre ka ngayon. Lagyan natin ang ating ribs. Kasunod nga sila. Dili muna, sabuhay muna rin. Tari. Pag-umpisa na kayo ito yung phone. Marco, saboy. Kadami ng darating na yan. Wala naman ito. Wala naman ito. Yan, isusun mo yung right hand. Marami mo nagkakaroon. Itong balot, ang daming balot eh.
Angkol, pati ano nga ako din sa... Doon kumuha sa likod, doon sa lamang ka na kumuha yung buo naman doon. Kaya nga kung wala ko ng atan. Hindi vlogger yun. Pero may kumurder na rin vlogger eh. Kung siyang buo daw ko yan. Yung buo yun. Nagsasama ko sa mga bituka. Doon, maghanap mo siya. Ang kanin hindi payos. Hangin daw. Hangin, kala ko kanin. Nabibigyan na si Kuya Uli ba yun? Namumura ng asawa eh. Lagi natin namumura. Uy, tapos yun. Tali ha. May laman loob yan. Ito yung maglagay ng taba din eh. Wala naman ito tabi dito. Wala taba din eh. Pagin taba. Ito yung taba din eh. Bipatungkol ka rin na. Meron. Dalawa daw. Diyan, lusungan mo nga ako dito. Pausap na. Ikaw na may magandang babae sa kanya. Salamat! Kakita na doon sa likod. Ando nang magagayat ng take. Ate, totoo yung sinabi. Hindi. Ayun laang. Kailangan po. Ito yung dali. Kanester ba? Marili, boy. Yung flavor niya. Yung mga flavor niya. Ilan ting sa inyo? Ilan yan ting doon? Kaya mong rin. Sining, wala pa kayo? Wala na. Ito ating tree. Boy, ito. Pakisuyo naman ng Ampol, Apolinaw, Apolinaryo. Apolinaryo mabini. Kaya rin. Ay, lang natin ng Ampol. Ay, mag-guide kayo ng tayo marami kakain. Pasuyo naman ako na rin sabaw na rin, kay paring Patrick na rin. Pasuyo na akong sabaw na rin, kay paring Patrick. Ilan di yan? Ari rin isang kaldira. Are. Ayan, no. Di mo nalagyan, di na. Para ano sa Kuya, makikinain mga puno isa. At tandaan nyo na ang balot at talihan nyo. Yan yung may laman ha. Ang lambot na kayo yun, pagmamil ng baka. Napakalambot. Sige muna yung apat muna eh. Nakalimutan mo yung apat sa gilid. Nag-video na ako na ako. Pare Patrick, meron sa. Nakagantiti ng baka. Si parang... Hindi mo na pinahigop si... Saan yung... Ano na rin kay parang Patrick? Ha? Masabaw utin na rin puno. Wala mo na sabaw rin. Sir, makikita ko rin nga lang ng mga ko. Ipapatong ko lang ako talaga. May lasang bigat. Yan ang masarap. Hindi na bumagsak itong lamisa. Kaibigan, nandito na po ba kayo ngayon? Na-break yung record ng lahat ng vlog. Breaking the record. Yan ang imumukbang natin, ayan o. Yung lasa nito sa sabaw, chef. Yun mismo, Yun ang nagdadala niyan. Ayan, no? Ako, chef, nahuhugot na, no? Subukan natin kunin kung talagang malambot ha. Ayan, no? Check natin. Naku. Lambot. Walang Check, ay, naku, nahugot, no? Nahugot. O, chef, kunin ko na yan. Ayan. Effort to. O, panoorin. Uy, nahugot ng ganon. Ulala. Parang Lupit. corned beef lang. Nalalayan ko lang kasi Sige, babaksak, makatalsikan chef, ako. eh, no? Oo. Tatalsik dito sa sabaw at mainit. Wow, naku. Yan ang sinasabi ko. Halagang aka yan. Ito. Man natin.
Sobrang laki. Pa natin kung masarap talaga. Sausaw muna natin sa sabaw. Pero ka mag-ano tayo. Grabe parang pinapaalis na ako nito. Hindi pa may practice kasi yun. Mm.